konektore ng kuryente, ang mga mahahabang kahoy o anumang bagay na lalapit o didikit sa mga linya ng kuryente ay mapanganib at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi rin ligtas ang magtayo ng mga bahay o istruktura sa ilalim ng linya ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang sakuna ay maiwasan. NGCP cares about your safety. Stay safe. A message of concern from NGCP. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 12:44. Celebrate your homeschool freedom with LCC Supermarket. Back to school promo from September 2 to September 8. Enjoy amazing deals on healthy snacks and homeschooling essentials, just like buy 350 peso worth of all Magnolia chicken item, whole or choice cuts. Free 6 farm fresh eggs large. Great Buys white bread for only 30 pesos. Buy 4 take 1 Vitamilk soy double choco 110 ml for only 44 pesos. Buy 5 take 1 Bioderm germicidal soap coolness 60 grams for only 80 pesos, and many more. So what are you waiting for? Shop at any LCC supermarket near you. Stay healthy while at homeschooling and don't miss this exciting deals from LCC Supermarket. Homeschool freedom just for you. You can also visit our official Facebook and Instagram page at LCC Supermarket for more details. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tanduay Ginto, ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Iskaramusa. Cause when me love it up. All girls come, because I love will come to love. What's the ride? Now sing out that Campbell. Sala palan Kuya Ads ang tugtog ko. Dapat palang pang Christmas na. Darling, I love you. Though you treat me cruel. Oy, Merry Christmas! Ah, baby. Yaday, Vermonts na. Halata nga ya, Angel, ta naka-jacket ka. Maliputo na daw muna na, no? Anong mamamas ko po? Ako po ang mamamas ko po. Sa mga muya tabing mag-send ka regalo, open po ang Gcash ko. Ang number ko po. Baka na kami ni Kuya Ronald. Marahay na pagkauto po sa Indo. Petsa uno na ka na Setyembre. Madali yun sa laan panahon. Maray na pagkauto sa kabos na nakaantabay sa indang mga radyo. Siring man sa nakahiling sa samuyang DZGB News Online. Sige daw nga ining 21 nag-iiling na ini, paki-share man daw po kan live. Malay mo, mas dakol kitang mapamaskuhan ngunyan bago mag-abot an Disyembre. Maray na pagkauto kay Madam Bonnie Litada Istipona. Maray na pagkauto sa imo, ma'am. Sabi ni Ma'am Aida Buendia kada, good PM Angel Mustaza.
Maray na pagkautuman kay Sir Ronnie Cerezo. Sabi na, good PM Angel watching from Bacoor, Cavite. Merry Christmas. Maray na pagkautuman kay Kuya Jeril Aranya. Sa mga muya po tabing mag-tao kirigalo, Char. Mag-text po. Pwede po kamong mag-text sa kuyang number na 0915-415-4899. O turon ko 0915-415-4899. Sabi ni Kuya Jel Aranya, good noon po Ma'am Angel with a long sleeve uniform. God bless always. You break my heart, baby. Maray na pagkautuman kay Kuya Berta Remon. Sabi na, hi Angel watching from Santa Cruz, Ligao City. Happy Beer Month da. Oy, bawal pa po tabi mag-inom-inom ngunyan. Lalo na kung dakol ka mong nag-iinom dyan. Maray na pagkaudo sa mga taga-Bakakay Albay from Saturnino, Barcenas. Sabi ni Mama Christy Navarez, hi Ate Angel, pabati man po Navarez family. Si Kuya King, nag-message sa si Kuya King. Sabi na, Merry Christmas Angel. Kuya King, kumusta po ika? Merry Christmas man po sa imo. You wanna run down the world. May nailing ako digding advisory ka na Legazpi Water District. Me a try, put me right to love a letter. You never reply. Magkakaigwan ni na water interruption sa September 3 and September 4. Friday po iyan and Saturday. You want me run away. Sabi digdi, water interruption advisory in order to improve the water pressure in San Roque area near Slaughterhouse. We will be undertaking an interconnection work of new pipeline at Corner Calle Siping, San Roque. This activity may cause temporary water service interruption or low pressure in the following areas. Punda po alas 7 nin pagkabanggi sa September 3, Friday po yan hanggang alas 7 nin pagkaaga sa September 4, Saturday. Ang mga apektadong lugar iyo ang Pawa Road, Tanchuling Subdivision Rawis, Pag-asa Rawis. And po naman alas 8 kiaga sa September 3, sagod alas 5 nin hapon, unaffected areas iyo an sa may Calle Siping and San Roque. Consumers of the affected areas are advised to store water whenever possible during the scheduled water interruption. In case you experience any water quality concerns after the said interruption, please do not use the water yet. Please report any concern to our customer service hotline at 0920-270-6621. Or mag-message na po tabi ka mo duman sa mismong Facebook page kang Legazpi City Water District. Kaya ngunyan pa sana, kurus-kusa na tabi sa mga drum nindo dyan. Sa mga, mga Botecan Wilkins, logoan na tabi ta kung nag-green-green na, ang sa iraram takantundag. Sabi ni Ma'am Bonnie, sabi na Merry Christmas. Sabi ni Sir Ding Paharilo Beron, hello, September sa Gabos. September na pala, madagdag na naman ang edad ko. Adin, may naghahanap sa iyo, Adin. Sabi ni Sir Romeo Candano, good PM Angel, Kuya Bob is listening while sleeping. Nagmumultitasking si Kuya Bob. Watch the ride. How will you mirror for you are me guiding star? Ano lamang tabihan sinong pinagkakabisihan dyan? Ngunit na pagkaod to, habang kamo dyan naglilitad-litad. Gonna left me. Pwede ko yun ang word na sa ano ni Sir Henry. Adi, saan to? Tataramon? Litad-litad. Habang baga kamo dyan papuro pa inundag. Girl, wanna we man you want me wanna we a girl.
Uy, maray na pagkauto kay Ate Maclean Belio Gonzalgo. Diyan sa parteng Huban na Sorsogon. Hi, Ate Maclean. Break up my heart into so many pieces. Igwa po nga ni na 149 na newly reported sick cases sa Bicol Region. O yan, tabayan po, tabi nindo ang oral daw na update kang DOH. Live po yan sa samuyang DZGB News Online, mga 10:30 ki aga. Ang 18 kainian hali sa probinsya Canalbay, tig-arapat na Daraga, Legazpi and Ligaw. Tulo sa Uwas and tig-sararo po ang Kamalig, Pulangi and Tiwi. Ang Camarines Norte, igwa po ni na duwang nagpositibo. Hali po yan sa Daet. Sa Camarines Sur, igwa ni 91, 13 kainian hali sa Calabanga, 6 sa Buhi, 9 sa Lupi, tig-8 ang Kanaaman and San Jose. 7 man ana positive sa Sipokot, 6 sa Naga City, tig-arapat ang Kabusaw, Libmana, Pamplona, Pili and Ragay. Sa Baaw and Milaor, tig-2 po yan and tig-sararo po ang Bumbon, Kamaligan, Gowa, Irigam, Magaraw and Sangay. Sa Catanduanes, 0 po dyan. Sa probinsya Sorsogon, igwanin na 2, saro kay ni Anhali sa Masbate City and saro sa San Pascual. Sa Sorsogon, igwanin 36, 31 kay ni Anhali sa Sorsogon City, tigduwaan Bulan and Gubat and saro sa Barcelona. Duwan po pala sa mga gustong may mga planong mag-uli sa probinsya Catanduanes. Kaya puwan pala Kuya Nald, i-print mo so po digdi? So code baga Kuya Nald, pa nag-send ka kang requirements duman sa SPAS ninda. Dahil po kaya tiga-accept na screenshot kaya puwanan printed. Sabi ni Sir Ronnie Cerezo, ibig sabihin ay nagpapahinga ang litad-litad. Maray na pagkauto pala dyan sa mga barkada ta sa PIDEA. May nailing akong naghihiling. May nag-message pala sa kuya. Sabi ni 7129, Ma'am Angel, pwede po pakibati ang gabos sa taga Datag East from May Judy o May Judy. Ano Kuya Nald? Oy, luway-luway lang po tabi sa gabos na nagbabiyarahin ngunyan. Medyo dumug-dumug ang tinampo, magluway-luway lang po tabi. Ang nakaibanan ko po sa lado technical, Kuya Ronald Baldo. Sa IT, yaon po dyan si Adin Laad and si Richard Astor and sa newsroom. Yaon dyan si Papa Mar de la Cruz. Ako po tabi sa nung nakaibahan. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Bye-bye. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon sa bansa habang isinasagawa ng ating mga lokal na pamahalaan ang mga prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies, lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at mapanatiling ligtas ang ating mga pamilya. Paghusayan ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino.
Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, as in bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Draga Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Connie Malate, taga-Bunga, Bigas. Kasi po noong matagal nang nararamdaman kong sumasakit yung dede ko. May nakakapo akong bukol, yung parang kalaki ng lemon. Hindi na po ako makahinga. Naninikip na po yung dibdib ko. Hindi po ako makatulog. Kaya po nagpa-check up ako kay Ma'am Nins kasi parang hindi ko na makaya yung panikip ng dibdib ko. Salamat po sa Nins Wellness Center. Tulungan po ako. Yung paghinga ko po, okay na po. Tapos, yung bukol ko po sa didi, parang wala na po. Ako po si Christine Pineda, taga-Kagbakong, Legazpi City. Pumunta po ako sa Nens Wellness para ako po mag-check up. Yung goiter ko, lumalaki na po. After 3 days po, pag inom ko po ng supplement, lumiit na po yung goiter ko. Minsan, di po ako makatulog. Ngayon, okay na po. After 1 month na pag-inom mo, kumusta ka na? Okay na po, lumiit na po yung goiter ko. Okay, salamat. Maraming salamat po. Mga kaibigan, ang Nins Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixed Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixed Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DZGB Mixed Coffee. Immune Booster. Anti-constipation. DZGB Mixed Coffee. Ang kaping para sa lahat. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies.
Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ba may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1:05. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Posible pang magpadagos ang pag-itaas kan numero nin kaso kan COVID-19 sa mga masunod na simana. Sigun ka Department of Health o DOH Undersecretary Spokesperson Maria Rosario Vergere, na ini dahil sa pag-itaas kan ulakit kan Delta variant, kasabay naman kan pigahanda na active case finding sa mga lugar na ipinairarom sa granular lockdown. Sinabi niyang base sa presenteng dalagan kan kaso nin COVID-19, pwede pang mag-itaas ang numero kan mga naulakitan sa kabangaan kan bulan nin Setyembre. Apera kay ni kinumpirmar ni Vergere na ang Delta variant kan COVID-19 ang pangenot na kausa kan pag-itaas kan kaso nin helang sa nasyon. Sinalidahan na kan Delta and Alpha asin Beta variants bilang dominant variant sa bilog na nasyon. Sa katunayan, lakop na ini sa ibang rehiyon sa nasyon, apera na sa nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Base sa pinaka-latest na genome sequencing, uminabot na sa 79% ang natumbok na tinamaan ng Delta variant sa mga pig test na samples kana mga nagihelang. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga